Hi, hi, hi! Another recipe vlog po tayo. This time, gagawa tayo ng chicken afritada. Ito yung my version of my chicken afritada. Ang aking chicken is minarinate ko siya ng lemon at saka toyo. Kung meron kayong calamansi, might as well use it kasi mas masarap sa calamansi. I have tomato paste, onion, tomato sauce, and na-fried na rin yung aking potato at saka carrots. Yan, tsaka bell pepper lang. At maglalagay din pala ako ng raisins. Ang sa akin, minarinate ko na overnight yung chicken ko. So, ganun ko ginagawa yung aking afritada. Igigisa lang natin siya sa garlic. So, pinikap ko na rin pala yung garlic doon. Ang pag-marinate ko dito is lemon, isang lemon, at tsaka toyo, and garlic. Overnight. Kasi gusto ko yung lasa ng... Gusto ko kasi may lasa na yung manok. Ayoko yung mga afritadang... Basta yung walang lasa yung manok. Ewan. Kasi sa Kapampangan po ako. So, yung mga Kapampangan, pag gumagawa sila ng mga kaldereta, apresada, asado, menudo, it's either minamarinate nila yung mga karne beforehand nila igigisa or sinasangkot siya. Ang tawag doon parang light adobo. It's like toyo, konting toyo, suka, and then paano lang mag-adobo, laurel, ganun. Kaya lang lighter version. Hindi siya yung maalat na maalat. Kasi igigisa pa siya. Ganun po ginagawa ng usually mga Kapampangan is ganun sila kung manggisa. Yan, Kapampangan ini. Yan yung ginagawa ko. Isusutake ko lang sila until mag-golden brown sila. Kanya-kanya naman tayo ng luto ng afritada. Ito lang yung simpleng afritada na pang-ulam namin. So, gumamit po ako dito ng mga chicken thigh, ng chicken wings. Simple lang. Igigisa lang until mag-brown yung ating mga manok. Actually, supposed to be gagawa ko chicken menudo eh. Kaya lang, ang aking habi, hindi siya kumakain ng atay. And maglalagay ng sausage. And ayoko rin maglagay ng sausage because of the issue about basta yung pork swine or something like that. So, wag mo nang kumain ng sausage. Hindi ko nilagyan. Lalagay lang natin yan ang ating onion. Gisa-gisa lang. Actually, simple lang to. Mabilis ang luto. Pero I recommended ko sa inyo. Kasi sabi ko nga is, i-marinate nyo yung manok na kahit man lang 3 oras, pwede na, bago nyo igisa. Para medyo may sarap yung lasa. Masarap yung lasa pala. Malasa na yung manok. Yung aking tomato sauce, igigisa ko muna. Siguro 1 tablespoon lang yon, pampaasim. Yan ang ating tomato sauce. Pilipinong-Pilipino talaga. Dati gumagawa ko ng mga ganito is beef or ano. Nilalagyan ko siya ng red wine. Sabi ng asawa ko, hindi daw siya hindi daw siya lasang Pilipino. Kasi nilalagyan ko ng red wine. Nagiging siya. Western stew. Kaya hindi na ako naglalagay. Especially nagkakaldereta ko dati, nilalagyan ko pa ng red wine. Actually, masarap siya para sa akin. Pero masyado daw westernized. Eh, di wag lagyan ng wine.
Yan, gisa-gisa lang to. Napakasin. Yun nga sinasabi ko, pinrikok ko na yung yung aking patatas at saka yung carrots. Pag nagkakaldereta ako, nagmenudo, piniprikok ko na yung mga pina-fry ko na ahead of time yung aking carrots at saka yung potato. Ayun kasi yung may lasang, hindi siya lasang potato, ganun. Naman. Kulo-kulo lang. Sabi ko na sa inyo, madali lang to eh. Mag-add lang kayo ng a tablespoon of sugar. I always said, anything that ginisa ng kamatis, para ma-enhance ng konti yung lasa, lagyan ng sugar. At saka yung pinagbabaran, yun, ilagay nyo na rin. Pampalasa. And then you just have to add a little bit water para hindi siya masyadong salty. Ayun. Yan, i-add lang natin yung ating pre-cooked carrots, potato. Hindi ko muna nilagay yung bell pepper para hindi naman siya overcook. Then ang ating black pepper. Isi-simmer nyo lang to until yung chicken nyo is luto-luto na siya. And then, add seasoning. If you need more sugar, salt, just add. By preference nga, sabi ko sa inyo. Hindi pwede yung tablespoon. Huh? Yan, lutong Kapampangan ine. Yan, ganito na siya pag luto-luto na. Pwede kayo maglagay din ng chili. If you want it spicy. Naglagay na rin pala ako ng raisins. Naglagay lang ako ng raisins. Hope you like this recipe, guys. Don't forget to like, subscribe, and share. Especially, pakiclick po yung bell button dyan. Maraming salamat! Happy cooking!